Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. 6, 7, action! Magandang araw po sa inyong lahat. So panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre, kung bago ka lang sa aming YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. So muli, ako po si Dian Paragas at siya naman po si Jomay Paragas. So ngayong araw na to, November 26, 2020, isang nanay naman ang ating isa-sorpresa. At ang kanyang pangalan ay si Lea Lacaste, 59 years old from Manaoag. At ang gagawin naming prank ay, ang prank na gagawin natin ngayon ay may order siyang kortina na worth 20,000 at meron siyang balance na 10,000 kasi nagbayad na siya dati pero alam niya sa kortina talaga yon. Tignan natin kung ano yung magiging reaction ni nanay sa ating pasurpresa at syempre sa prank natin sa kanya. Aret na! Aret na! Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, kanya ng tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya, laging One eternity later. Hi guys, welcome to my surprise. Hi vlog, welcome to my guys. Baka dito kilala pa tayo. Oh my God! Wow! Mamaya mo muna buksan ako. Let's go! Tan tan taran. Tan tan. Sorry. Itanong mo muna may Ay, hello po. Dito po tayo bahay ni Ma'am Lea. Ay, dito po. Pasok. Alalay maya, baka mag-high blood. Good afternoon po. Hi, good afternoon ma'am. Ano po? Kami po yung assistant po ng sa may cortina po, ma'am. Ay, kayo yung fan. Oh, ano, Meron na po, pero po ano po, ma'am, may balance po na 10,000. Ay, may balance pa na 10,000. Okay. 10,000 pa po yung balance. Balikin sila lahat. Ay, hindi pa po nagpadala sa inyo. Pero kasi nandito na po. Paano? Hindi ba pwedeng fan? Padala ko na lang pag ano. Kasi hindi pa, kasi sinabi, kinakausap niyo na yung ano ko. Si ma'am, ano po, sorry. Siya sa kausap niyo na i-deliver mo ngayon. Hindi pa naman nag-message sa akin. Hindi pa po nag-message sa inyo. Anong sabi niya sa inyo? Ibigay na po dito, sabi ko. Tapos babayaran po. Opo. Ay, babayaran. 10,000 pa po yung balance. Ilang kurtina yun? Bali, nasa 35. 35 na kurtina.
birthday na yan. Opo. Bibigay na kwan. Hindi ba pwedeng kwan? Kayo kung gusto nyo iwanan, alam nyo naman itong bahay. Ano? Pwedeng... Ano na lang po, ma'am? Ay, ano na lang po, iwan na lang po namin dito yung mga Okay na. Tapos papadala ko na lang sa Palawan. Opo, ipadala na lang. Yung pangalan pa rin na yun. Yung pangalan na yun. Kanina na yun si... Yun na lang, ano? Ay, birthday pa ata ni ma'am. Birthday ko. Ay, happy birthday po. Ay, dito po. Ano lang po, pirmahan nyo po muna. Sige, yung mga konti na po. Paano lang po, ma'am, kasi in case na ano po ito, na alam po namin yung bahay nyo. Oo. Hindi naman pa, hindi pa kasi, wala pa naman kasing binabanggit sa akin. Pero sabi po kasi nila eh. Bali, mami lang taon nyo na po. Ay, 59, happy birthday po. Hindi niya naman gustong kumain. Di sinabi. Merinda. Kayo na po magbukas, ma'am. Medyo madami. Yes! Happy birthday to you. Yan po yung surprise ko ni ma'am. Surprise po. Nagpapalit lang sa inyo, ma'am. Kasi meron siyang surprise po para po. Ano bang masasabi niyo po, ma'am, sa surprise po ng anak ko? Surprise na surprise talaga ako. Maraming salamat sa anak ko. Hindi ko kasi, ilang gabi na hindi tumatawag sa akin. Ay, kasi nagpapapa ka. Pinayadan na nga kortina isa. Ay, ganun. Kala ko kung paano. Picture po muna kayo. Ay, sinelas mo niya. Picture lang. Picture, adi kanina. Pabulog mo ka lang. So, picture po muna tayo, mama. Cellphone, garod. 1, 2. Isa pa po. 1, 2, 3. Talaga po talaga. Hindi ko kwan. Akalain na ganito pala. Na. Ne. Ito po na prank po natin si nanay po ninyo ate. Kortina talaga. Di kortina. Kinararayan ni mama. Makabulan. Na-surprise ka naman? Kulang pa ng 10K, no? Kulang pa ng 10K. Utang ni mama di 10K. Dahil ka lang di kortina. Ay, ni papa. Birthday, laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see you Pasok na po natin yung mga handa po ni Ma'am Leia po dahil may handa pa pong message ang kanyang anak at babasahin po natin yan mamaya. So, let's go! Happy birthday, celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday, laugh and sing and celebrate, laugh and sing and celebrate, laugh and sing and celebrate your life. At hindi pa nga po dyan nagtatapos ang pasurpresa po natin para po kay Ma'am Leia. At syempre po may nahanda pa pong message ang kanyang anak at babasahin po yan ni Miss Dian.
Surprise! Manaragsak apan na kasangay mo itangal daw. May nga tawad na ungon senior citizen kan. Sapay la kumaikhan na kapay ni Abo iti ado nga tawad nga panagsilibral mo. Nasalungan ko na nakaradkad nga bagbagitak no mauray ko ma-enjoy mo tupay iti pensyon mo palubos ni ako. Kanayon mga anak na iti bagbagim tamay may salang iti inted ni Apo nga baya na biyag tayo ditoy rabaw iti daga. Agpas pasalamat na sika iti mamami. Naanos nagagad kung suportado iti amin. Duray adda iti sarili min nga pamilya. Masalamat na daratta ka, sika iti inasahap. Nang matiwalaang nga agbantay kan mga iwan ijay anak ko manipon ipalis kami iti Diyon nga mangibang bansa. Salamat iti kinaunos ko, duray awan may mi kanya. Ato nga rigat mo, bandog mo, awan ni may nga nagrit ni, nangagmi, salamat iti amin ma. Madiyak nagparparit na matungal daw, agtama siguro. Naragsak ka humatata, ato nga inpa-surprise ni kanya, kurang pa'y ato iti amin nga sakripisyo. Pero pumawi ako lantan manan. Happy birthday, Mama. We love you. Love, Aren and Kim. Ano pong masasabi niya sa message ko ng anak niya? Reno, basta anak ko, salamat pilitan mo nga handa. Sorpresa na talaga, na 10,000. Siguro naman ng 10,000 ang tao mo. So, salamat na ito yung tutunan kong babaam ng mga pampanunod na ito pa nagtulong ni kada tayo nga anak mo ta. Siyempre, anak kayo nga ron. Awan iti agim imon, awan iti kada kayo, tapari-parehas kayo nga nakamamin. So, salamat na ito yung kanyang handa. Sabali pa yung tatay nga handa. Sabali man ang tatay, nagatadumanda. Hindi naghanda ka man yung isklaan na anak ko. Sabali ito man ang sunod domingo, napakano nag-swimming nag-enjoy kami kanya. Ano po yung paghanda man? Tatay, ano pong message niyo po kay nanay mo? Sa karuan po niya ngayon. Wish mo. Message mo. Ate, si ate ko, ano pong message niyo po sa kanya po? Wishful niyo. Dito na lang po kayo sa tabi niya. Dito na lang po kayo sa tabi. Pero happy birthday. Kumain ka na kapay na apo ti atin tumapiyag. Gamin, kinanayin ko ipagpaga. Kailangan ba kapay ma? Salamat. Gamin, arta kami kinanayon. Kinyami, kan na kami nga baybayaan. I love you, ma. Manang happy birthday. Uray mo, dudua ta lang agkap sa nga. Babae. Dudua ta nga nagsunod lang agkap sa. Kung nagiyan lalaki. Happy birthday. Wala akong sapat na salita. Happy birthday. Maraming salamat sa pag-aalala sa amin. Sa maraming tulong sa amin. Mahal na mahal ka namin. Happy birthday. We love you. Mahal na mahal ka namin. Salamat. Hi Mama Bakit, thank you sa lahat. Maraming salamat sa tulong mo. Hindi mo kami pinabayaan. Lalo-lalo lang kay Jinea. Ang dami mo ng tulong.
birthday. Buhay mo ng 100 years. Happy birthday, Ma. Hey, Ma. Happy birthday. Salamat, Ma. Handa kayo na nami na naganak kanyami. Salamat, Ma. Wala na daw kami ni bakit ko kat handa kayo nga tumulong kanyami. Wish ko lang man na ikanta kayo pa iti napigsa na panagpagbagi. Diyan lang, Ma. Mahal na mahal na kayo, Ma. Salamat. I love you. Hi, Ma. Happy birthday po. Salamat po sa lahat ng tulong niyo po sa amin. Kahit nandito na po kami sa malayo, nandyan pa rin po kayo sumusuporta sa amin. And I wish na sana po mabigyan pa kayo ng mahabang buhay para po makasama po namin kayo ng matagal. And sana po sa next birthday niyo, nandyan na po kami sa inyo para mas masaya po. Yun lang po. Thank you, Ma. I love you. Love you, Mama. Say mo. Mama. Love you, Mama. Love you po. Hello, Mama Akat. Happy birthday, Mama Akat. I love you. Mahal na mahal ka namin. Kahit bangad ako, kahit wala si Papa ko, alagaan mo pa rin ako. I love you. I love you, Mama. Hi, Mama. Happy birthday. Wish ko rin yan, Ma, na ikanda ka pa iti nabigsa nga pa nagpagbagi. Tapos ang nadam ti bagbagin, Mama. Salamat ti suporta nga ititid mo rin yami. God bless you. Ingat ka palagi. Happy birthday ulit. Mama. Hi, Mama Akat. Happy birthday. Salamat sa panag-aalaga sa amin. God bless you. I love you. Happy. Mahal na mahal ka namin. Happy birthday ulit. Bye-bye. Mama. Hi. Happy birthday, Mama. Agyaman kami ti amin nga tulong mo, Ma. Kang runaan ti pamilya. Ti apo ti agsubalit. Amin nga tulong mo, Mama. Anadan nyo ti bagbagiyo. I love you, Mama. Your birthdays to come. And more blessings, Mama. Happy birthday, Mama. I love you. I love you, Mama. Bye-bye, Mama. Bye-bye, Nana. Hi, Ma. Happy birthday. Wish ko sa'yo laging malusog ang iyong pangangatawan at lagi kang mag-iingat dyan. Huwag mong pababayaan ang iyong sarili. Salamat sa laging paggabay kay Fritz. Lagi kang andyan para sa kanya. Maraming salamat sa lahat, Ma. Happy birthday ulit. God bless you. See you soon. Bye-bye. Maligayang karawan po. Salamat po sa paggabay kay Fritz. Good health and God bless. Inaalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Walang katuwas ninyong Happy birthday to you. Happy birthday
birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama Kay. Happy birthday po ulit. Kantahan na lang po natin po si nanay ko. Sabay-sabay na lang po tayo. Wow, may fireworks. Yan, so 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish po natin. Sa miss ko na kaya miss ko sana nakakapagpapan ako dami-dami na nila dadagdagan pa wala yung isang January kaya medyo may sa Manila ng peso ito nga nagigilan natin sa